kami guys sa ano na ngayon, sa Manila Zoo. Yay! Dito na kami kaya sa Manila Zoo at gusto kasi ng mga bata pumunta dito kaya ano ba, sure, go! Eh may service lang naman, may service naman din kami. Yes, ano? Elephant. Christmas tree. Eh, ito daw. Elephant. Tapos Christmas tree. Hello. Papasok na kami. JN, CJ. Hey, yo. Mami. Papasok kami. Hey, yo. May checkpoint na naman. Mga ano? Ami. Wala na si Mali. Ito si Mali. Itong kakamatay pa lang na kamatay pa lang ng elephant. Hindi na nanalo si Mali. Si Mali. Okay na. Wala na si Mali. Namatay pa lang si Mali. Daddy. Daddy. Dito sana si Mali. Dito sana si Mali. Ano? Ay, uuwi na. Patay na pala. Ano si Mali? Tatok kita pa. Haiti. Dito yung bahay ni Mali. Ano? Oo, ayun no. Diyan sana si Mali nakatira. Yun. Should all acquaintance be
Should all acquaintance be forgotten, never brought to mind? We'll drink a cup of kindness for the sake of all lang syne. La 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 Yun na yung pagpasok natin sa Manila Zoo. And sulit din yung binayaran namin. Sulit din yung mga nakita din namin. And natuwa din yung mga bata. For now, we will go to the barracks na. We will go back to the condo. Kasi time check natin is 4:39. Magpa 5 o'clock na. At magko-coding na kami. Kaya kailangan nang umuwi. Kasi last number namin is 9. Kaya kailangan na namin umuwi ng as soon as possible. Actually, andyan lang naman sa kabila ng kalsada yung condo. Kaya lang, andyan lang yung sa kabila. Pero yung daanan, iikot ka pa talaga. Kung pwede lang i-diretso yan yung sasakyan, mabilisan lang eh. Bilisan lang eh. Dito lang kami sa sasakyan. Lobot. 10% na lang din yung yung battery na naman. Sa susunod na pagpunta namin pag dadala ako ng extra battery nito. Bibila ako ng extra battery ng Osmo Pocket 3. Sige guys, at kita-kits lang tayo ulit sa sa condo. Magkakain tayo tapos pahinga-pahinga. See ya. Yo, what's up? Dito na kami ulit sa condo. Ang ganda ng sunset! Hi, airplane! Mamaya siguro papahinga kami. Tapos mag-walking tayo sa baba. Mamaya, kita-kits. I-charge ko muna itong aking Osmo Pocket 3 at pag okay na, lagad tayo mamayang gabi sa labas. Mag-time lapse. Kita-kits!